Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro po sa KBP, Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Oras po niya tungunyan pagkadangogan. Batingting ni Kapitan Charlie Buenaobra. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Visit the Emlulier official website, www.emlulier.com, for more details. Ang programang ini hatod sa Indo ni Honorable Councilor Inton Paro Balyibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Ang Kapaskuhan, tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo in Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigadyo Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Poli and Anacleta, Barasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luilier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Upgrade
latest of what's happening around Rinconada, Camarines Sur, Bicol Region, and beyond. Aramon ang mga issue ng aldaw, mga bareta asing informasyon sa Rinconada. Inquirer, Rinconada, Inquirer. Entrevista, serbisyo publiko, solisyon, news analysis, educational news, asing issue na kapakipakinabang sa sabong komunidad. Kapalinaan sa iyong mga reklamo, asing sumbong sa paagikan sa mong text hotline. Rinconada, Inquirer. Kaibahan si Manding na kanusaryon. Digdig sa iyong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Honda. Rinconada, Inquirer. Be the first to know. Ho! Nakubalan si Kapitan. Diyos maray na pagka... Petsa 17 ngayong bulan na Nobyembre 2022. Kapitan. 40 ko 37 garo alat daw ta computon ta alat ta madali isa na yan unyungun yan 30 alian ta sa 17 plus 25 pira 38 38 makaka-receive na nin bonus. So year in. Nako po. Maparamig-ramig na naman kita ka ne. Hindi ko kimiskay kung ano daw. Ansa mo yung magayon-gayon na. Sabi ko. Dahil naguhuraw na kagayunan. Pero nagiging mas healthy siya ngunyan. Welcome po! Yan. Ang sendong pagbabalik sa Pilipinas ang pinakahalatkan sa endong pamilya. Ang satuyang mga makabagong bayani ngunyan mga tugang sa mga panahon na ini. Kumusta ko po ang satuyang mga tagapaginanyog puon digdi sa Rinconada area pasiring duman sa bilog na Pilipinas sa paagi kan satuyang live streaming sa rpnradio.com.ph ay ba ng PH? Ito na www.rpnradio.com. Hanapon po yan dyan sa App Store o kaya dyan po sa Apple Apps o kaya dyan sa ano na nga nito? So Play Store. Kung ang sendong pigagamit na cellphone, iPhone, gaya kang ginagamit kan sa kuyang partner, bako ining iPhone, no phone garo. Kung iPhone mga tugang sa Apple Apps, yan. Duman ka mo kayan maghanap. Kung sa Android, mga tugang, ano ini? Ay, iyo ini. Ay, sabi ko na nga ni Baga. 38 days, 4 hours, and 47 minutes, mga tugang. Pasko na, sinta ko. Kung sa mga tugang Android phone ang gagamiton nindo aapnapon nindo duman sa Play Store yan, pero kung iPhone duman sa Apple App yan, Store www.rpnradio.com yan, naka-live streaming na po kamo kayan yan po madudukayan nindo sa website na yan mga tugang ang 12
na mga RPN radio station nationwide. Bueno mga tugang, welcome po sa tuyang programang Rinconada Inquirer ngunya na aldaw na ini kan Huwebes. Siyempre katuwang ko ang mga yaon sa engineering. Yan, mga mauurag na mga men in uniform. Ang uniform kani kulay itom na may logo na RPN. Yan. Sa panginganot po ni Chief Engineer Abelindon Toralio, yan man po si Engineer Lex Lagriman. Asin si Engineer El Capitan Kanguyodan Batu, Engineer Chacha Solping Buenaobra. Siyempre mga tugang, sa tuyang frontline yan dyan si Aldrin Orlanda saka si Jimmy Guanzon sa Info Center. Diyan man po mga tugang sa admin, yaon dyan ang babaeng palaging naka-smile. Pinagpala ng kagandahang walang walang kakupas-kupas. Ayan. Kaya lang nagiging healthy ngayon. Miss Kyla Ray Angelica Ligacion asing sa tuyang SM na Huruhalangkaw, Huruhalaba, Durudakula. Senyorito Joselito Joey Habanalim. Ini mapansin dong lingkod banding na karyosaryo. Sarabayan kita sundong alas 9:30 ngunyan na Huwebes. Kasuod ma sarong oras bitin. Tayaong kaya si Anrotsi. So, kuyan, 30 minutes ta para sa Kasureko. Yan. Oy, ito pala mga nakaulay ko mga tugang mga para reading kan Kasureko kasudma. Mga nagrurutas hindi. Tao man tabi nindo kamo mga konsumidores kang Kasureko. Tao man tabi nindo an sa endong kooperasyon. Lalo kung sisingilo na kamo. An iba pigtatatakot pa nindo sa parasingil. Ay, an iba iniiwal nindo. O sisay bagang kasalan kung kamo putputan nin supply kang kuryente. Alangan man yang kasalan kaya na yan mga tugang sinugo sa na yan kan opisinang singilon kamo. Asin redingon ang sendong Metro. At the first place, pinakinabangan na po nindo. Pinakinabangan na nindo. So, benepisyo kang kuryente. O di, sabi nga ni kayan, kapag kamo nangutang, kinakaipuhan bayadan. Maski mga tugang sa hulit ni Kristo, iyon sabi, kapag kamo nangutang, dapat nindong bayadan. Bako na pag sinisingil na kamo, pigtatatakot na nindo, pagkatapos piguhumaan pa nin minasbad, ano naman, anong klaseng tao man kamo? Pwede man sabihin kamo na ingrato. Taano, nagbenepisyo na kamo kan biyaya kan kuryente. Pwede man makiulay, pero dahil sila nindo pagtatakoton. Mga tao, empleyado sa naman yan na mga yan, sinugo yan kan opisinang, singilon ka mo. Naturalmente, nag-utang ka mo ng serbisyo. Pagkatapos, susbaga, nagpaparareklamo kita ka, nalangkaw na singil kang kuryente. Magiginibang Kasureko kayan, sisingil man ka siring kay na taripa, nagpapalangkaw man yung presyo an mga power producers, ining ismek na ini. Kaya dapat ini man mga tugang na mga satuya, mga lehislador na mauurag, reviewon nindo ang epiralo.
Tani pera lusaro yan mga tugang sa pinagbabasihan kaya na mga taripang iyan, pati serbisyo. Reviewon man tabi, paki-review nyo po mga ginagalangan naming at pinagbubunyi naming mga legislators. May it be sa Kongreso or sa Senado. Kagyat po ninyong bigyan ng pansin ang IPIRA law. Ano ba yan? Napapanahon pa ba? O kinakailangan ng rebisahin? Kasi nahihirapan na kami ng husto. Dapa na kami sa kahirapan ngayon. Halos hindi na namin kami makaagapay sa takbo ng panahon sa mga gastusing na kami ang pumapasan sa mga ginagawa ninyong mga kapalpakan. Oh my goodness! Pagkatapos kayo nag-i-enjoy pa kayo ng dyan sa ginagawa ninyo. Bakit? May mga insertion kayo, mga ginagamit ninyong sa pork barrel na yan. Kami naman dito nahihirapan. Bago pa dumatal sa aming palad ang aming mga sahod, kinakaltasan na ng withholding. Saan napupunta yan? Diyan sa kabanayaman ng ating bansa. Tinatagalog ko mga tugang taga ni makaintindi ta kita na antabayaran kita duman sa itaas. Pagkatapos dilulustay lang naman ninyo na walang sa inyo lang kapakanan. Dapat naman bigyan naman ninyo ng konting pansin na maibsan ang kahirapang aming damang-dama na ngayon. Dapang-dapa na po kami. Halos hindi na po kami magkanda ugaga sa kapapasan. Kubang-kuba na. Hindi na nga kuba. Dapa ng tuluyan ng dapa Ang aming pamumuhay halos hindi na kami kumakain sa hapag man lamang ng 3 beses sa aming hapagkainan. Yan. Iyon mga tugang. Kaya sabi ko, kita mga konsumidores, baka umampuan kasuri ko, ta-distributor siya na yan. Ang nagbamandato kayan, itong mga power producer, yan na ismek na yan. Yan pisam na yan. Isu. Yan mga tugang. Nakapalaman yan dyan sa IPIRA law. O na dapat i-review kan mga satuyang mga mauurag na legislador na nagpapakasasa kan buwis kan satuyang mga kababayan. Pagkatapos, sabi na nga do not kill the duck that lays the golden egg. Dahil mga if you want to continuously enjoy the benefits of the golden egg, do not kill the duck that lays the golden egg. Iyo po gaya. Sa kuyan, i-translate ta sa tuya. Kung gusto mo yung padagos na nagbibiyaya ka sa benepisyo kan bulawan na itlog, sugo na o kuya pato. Uy, sorry sa mga Turian. Na nangingitlog nin ginintuan o kaya bulawan na itlog, di mo pagkadanon. In this case, sa kasong ini mga tugang, ang pinagmimirar na golden egg, kita ng mga namamanwaan. Kita ang nagtataonin buhay sa gobyerno sa paagi po kan buwis na kinukulikta sa satuya. Kada hiruta mga tugang, nagbubuwis kita. Mabakal sa nakita ning sardinas dyan sa tindahan,
may kaakibat na value added tax. Buwis po yan. Pag una nindo, dahil ka mo nagbubuwis po kita, mga tugang. Yung baga, kaya, yan tabi ang pakiulay mi man. Uy, yaon sa linya si Senyor Joey Lim. SM, good morning. Kumusta po ika? Pasok. SM Joey, pasok. Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Dagos na po. Salamat Production Director Sir Manding Sarion sa imong programa ko sa mga parantaway. Pinasiran ko ang may Gus Mabut Guapitong Branch Manager Prime Water Big sa Iriga si Mr. si BM Johnson Chan. Mas guapito kiyan si Maritza ang amusong sikat na mga Christmas ang ano kayo ni pero ma-update lang kita ano ang mga programa ninda lalo na kanya na December na nagdadangatang kung ano mga pwedeng regalo sa mga police stationers, customer, may mga parapol ba may mga surprise gift ba pag on time magbayad sa ito mga customer na prime water. Pandawa kung baka may mga expansion. May mga ano pa. Hello po, good morning po. Good morning po, Sir John. Innovation or development kan sa indo pagigibot just to uplift, innovate ang sa to yung serbisyong ipag-officer sa namamanuaan sa to yung konsumidores. Please go ahead po. Yes po. Bali, may ano po kita, may gigibong po kitang Sarupang Pumping Station dyan po sa may Barangay Santa Maria, which is mapapurchase ka na po si lot. Then isusunod ka na po si drilling niya, possible po ngayon na December. And ang may servisyo niya po is yung mga concessionaires dyan sa may along Santa Maria, pababa po yung sa may Santa Teresita, Perpetual. Kasi dyan may mga problema po kitang tubig dahil upper barangay po. Opo. Then next year din po, possible mag-expand din po kita dyan along areas dyan. Mag-ano po tayo ng mga pipe laying. Almost yung pinapa-approve ko po is nasa 5 kilometer na pipe laying. I see. Di magayon po. Kasi yan talagang kadipisilan dyan, Sir Johnson. Na talagang halos abuton man da. Tirik-tirik na sana. Sige po, ano po kaya talaga sila nasa mountain, sila, elevated areas, ika sila. So, ito pong opening kaini yung sendong pumping station dyan, siguro dahil man po kamo ma-open dyan kung dahil nito pinag-adalan, and source po kan tubig, bastante man daw. Kaya po, naggandak po dyan yung georesistivity study and na-found out man na ugas siyang tubig. Ay, iyo. Ta sa bagay, dahil kung mangalas kanta sa Iruinutan, duman sa may San Pedro, igwa duman in Busay. Ano po? Iya po. Opo. So, sir, itong may partikan Busay na ito, dahil ito daw pwede itong gibon pakinabangan na water source para man duman sa may parting ito kan San Pedro and beyond? Yan po ang hilingunta pa, pag-aadami pa po with kasi magpapadara po sila ka mga expert po talaga dyan para mahiling kung pwede siyang i-improve or pwedeng maging source din para dyan po sa barangay po na yan. Iyo po, pero magayon patian, quality kan tubig duman, malinawon. Iyo po. Kumbaga mayo na kitang ilalag pa na filtration na facility. Iyo po. Magkaigwa man ng filtration dikit, pero bako siring kayo nung pinagigibong filtration dyan sa may partikan Metro Manila. Ito talagang minaagi sa 5 proseso. Ano po? Iyo po.
Now, digdi po sa existing po niya itong mga pumping station na pagka minsan nag-aaberya dahil sa may parting yan kan La Purisima, dyan sa La Trinidad. Kumusta po ang ginigibon nitong pagtaon ng solusyon dyan sa mga pagpisan ni sinasapar na problema ka mga sa tuyang concessionaire dyan? Kaya po, actually nag-ano na po kami, nag-adjust na po kami ng production hours para maabot po si mga dulo na areas po na medyo kinukulang. Nag-extend kami ng pumping hours, almost 3 hours na po ito in-extend Then hilingin mo pa po, yung pagadalan mo kung ano pa ang pwede pang magibo. Kasi may inaano rin po kami dyan may inaadalan pa po na possible na mag-add din ng another pumping station po. I see. Pero tingin ko hindi pa po siya sa ngayon, pero soon po maipapa-implement po siya. Pero for now na mayo pa kita kaini yung sinasabi mong posibilidad na magkaigwa ng another pumping station. Now, na mamaximize ta daw po ang benepisyo kan presenting ko yan dyan, pumping station na pagkamisan nagkakaigwa ng problema, sir. Opo. Oo. Hello? Kasi ang tapungon niya ng pumping station tapo, almost sagad siya sa sa production hours Hindi naman po kasi pwede siya na i-operate na within 24 hours kasi baka mag-breakdown. Lalo po kitang magka-problem. Ang gigibuhin mo na lang po, dapat po kasi sa sarong pumping station, medyo nag-alternate ang pump and motor. Para kumbaga may pahingalo man po si Saro, and si Saro naman ang maribay. Then siya sagad na 24 hours kasi kung if ever mag-breakdown siya, totally mag-shutdown po ang pumping station tapo. Oo, naintindihan mo po ang pigasabi mong iyan. Tama man po. Kasi pagka lalo kung buminagay ng padagos, hindi padagos ang nagka-problema. Ano po? Po, mas inibitaran na pang mas dakulang problema. Ang possible naman pong nahihiling dyan, pwede po kami mag-looping dyan sa may Santo Niño. Kasi may pumping station po kita dyan na nasaro pa, na bago lang construct ang 2020. Possible po mag-interconnect kami duman ng tubig para matagdagan din si source. I see. So, sa presente, nagagamit po kamo kayo itong mga sinasabing boosters para maitulod-an mas makusog na pressure. Ayaw po kita kayan. Uga po kita ang mga booster station. Ano po dyan sa may La Trinidad, uga po kita dyan. Na ang source po kayan, halig din sa Butawan. Kumbaga, ini-stack na ko doon, then pagbanggi siya ang mag-supply. Sa may portion ng La Trinidad, La Medalla. Oo. Lalong-lalo po, sir, sa mga peak hours na pangangaipukan sa tuyang mga kababayan. Ano po? Yes po, pag peak hours po, sagad po ang natin, operating hours. Lahat po ng motor natin gumagana. Yan po ang delikado dyan. Kasi pagsasagadaan na, kuya, minamaximize nindo ang production, yan ang problema dyan. Takon bumigay man ang ganaya na mga pasilidades na dyan, Sir Johnson. Ano lang po yan, during peak hours lang yan, nag-reduce po kami, kumbaga pinapahinga namin yung pump and motor doon sa time na slack time. I see. For example po, 12 ng gabi up to 2, ganun po. Doon po tayo nag-reduce ng Opo. Yung less ang gumagamit ng tubig. I see. Digdi po sa masuso pumping station, mayo kitang problema dyan kasi bakusog ang source. Ano po? Yes po, ang lang po dyan, may gigibong kaming project po dyan, is itong flood control project. I see. Kasi may po baga dyan, may anong tawag doon, parang may mini dam siya na possible na makalaog duman sa tuyang spring. Oo. Kaya po mo po siya, i-rehabilitate. Okay. Now, sir, naintindihan mi po ang sendong paghinguha na mapakaray ang serbisyo. Now, tawan po daw kami nin garantiya as to the quality of the waters na potable waters na talagang biday na po maulit siring kayo na kontaminar baga so may parting inikan dyan sa masuso. Iyo po, nabalitaan ko din po yan kasi bago lang din po ako ditong BM. Nabanggit na nga din daw po yan. Sa ngayon po, ang ginagawa po natin yan para hindi na maulit is closely monitoring po yung ating pumping stations. Lalo po yung mga testing ginagawa naman, yung bacteriological test, yung physical and chemical test para ma-check po talaga kung nasa tolerance pa yung mga tawag nito, yung mga chemicals or yung mga minerals ng tubig po or kung safe po siyang inumin. And pasado naman po tayo doon
Ay, so yung ano po, may mga nagluwas kay itong usipon, although not verified, na nagkaigwadaanin na human pagkukulang. So personahin nindo dyan por video kay itong garo napabayaan so water treatment, ano po? Yan lang po ang hindi ko maano kasi hindi po yan during my time eh. Opo, Hindi ko opo. siya matasagot po. Opo, Pagkata ngayon po, kinikwento ko lang ano po, kami? Sir Johnson, kinikwento ko lang po so that kind of ano nga ni kung kapabayaan man niya, hindi na maulit. Ano po? Yes po, para ma-anticipate po yung possible na Yes. problem. Opo. Lalo po ngayon ki-Christmas tayo, mas we expect the much voluminous necessity para sa water po natin. Yes po. May plan naman na po kami ngayong December para po sa supply natin. I see. And meron naman po tayong water truck if ever merong magka-problem na unexpected. Pwede po kaming magpa-rescue ng water truck namin. Okay. Sir Philip Barasina, online po si Sir Johnson ng Irrigasito Water District. Baka may concern ka, please go ahead. So far, gabos muna na yung Okay, nawara ka. O, Kapilip, may hapot ka kay Sir Johnson? Tanong ko lang po, Sir Johnson, tungkol po ito dito sa river unit, mahina daw po yung tubig kung minsan nawawala pag umaga dyan sa La Medalla, sa lungsod ng Iriga. Okay, narinig mo po Sir Johnson? Hello? Hello? Teka. Ka-Joey, hello? Napotol. Na ano? importante lang na basta permeng magpusog ang bulos kan tubig sa gripo saka SM may kaputan po si Philip. Namomonitor mo dyan? sige daw. Anong concern ni Karondang Philip? Sige, Ka-Philip, please go ahead. Tanong ko lang po, Sir Johnson, dahil dyan sa Barangay La Medalla, may mga reklamo yung mga concessionaire ng ICWD. Pagkapaumaga daw, nawawala na yung tubig. Okay, nadangog mo po, Sir Johnson? Medyo mahina po, pwede po paulit. Sige, Pakiulit na kaya na lang sir, mag-ulit ka. Nadadaw man, kundi pa kung ano lang, medyo loop lang ng notice o boses ni Karondang Philip. Pakiulit mo na lang, Sir Manding. Okay, kaya sabi ni Ka-Philip, ang problema daw dyan sa may parting yan, yung parang yung itinanong ko kanina, dyan sa may parting yan ng La Trinidad, sa may river units, river barangays, ang problema yung sir, na lang daw, masiguro yung sapat na supply, lalo pagka umaga po na sila ay papasok sa trabaho at ang mga estudyante natin ay papasok sa eskwela. Please go ahead po. Ano pong barangay po yan? Sorry, La Trinidad? La Trinidad. Yan po sa may parting sinasabi natin yung pumping station natin dito sa River Barangays. Yes po, sa may Santo Niño. Opo. Sige po, pacheck ko po yan.
Kasi may ano po tayo dyan, hindi nga po nasasagad yung ating pumping station dyan eh. Kumbaga malaki yung ating supply po dyan. Tingnan lang po namin baka merong hindi siya inaabot pa sa ngayon. Yun po ang palaging... Saan po kayang portion siya mismo? Para lang mapacheck ko po. Ay, Kapilip, saan na portion talaga? Diyan sa Mayla Medalla. Sa La Medalla pa daw po, sir. La Medalla. Sige Opo. po. La Trinidad at La Medalla. Sige, pacheck ko po. Opo. Okay, Kapilip, noted na po ni Sir Johnson. Opo. Okay. So, balik sa imo, SM. Balik po sa imo, SM Joey. Okay, salamat na Direktor. Siguro bastante na sa tuyang pakikipag-ulay-ulay as in update ka na mga aktibidades as in mga programa kan ICWD Prime Water sa siyudad kan Iriga na tuninong bagangon yan mayong mga nagkapara reklamo kung sabihin marayan sa indang serbisyo. Saka ano pati SM itong mayo ako nadadangog na reklamo kan mga PWD sakaan mga senior citizen na magsisirban danin toltol. Ang mga PWD, senior citizens, lalo na sa pagbabayad, priority lane talaga, ibasindang priority lane. Yes. Lalo na itong mga may pagatas, may pamimi, may mga padus. Kabali yan sa tinatanindang priority na mainot sa pila, pagbayad. May special window pa di dyan para sa mga siring kaya na sirkumstansya. Pero magkayong kutana kung magkaikuha man sindang drive-thru payment. May plano ka mo ni May drive-thru, masagit mo ganyan. Pero huwag kita mga online payment. Kaya sa GCash, yung mga other platform po. Yun. Other platform of Igosinda sa itong online payment pero yun sa araw kang kasuri ko tribaga na may drive-thru payment sa medyo masakit sikitan. Pero Google ning darda ko lang kantidad manangga dyan sa itong opisina. So, parting words na lang siguro, Director, agad kay BM, Johnson Chan, sige, parting words mo po, sir, at kuyan, early greetings mo po sa tuyong mga kababayan, mga consumers. Yes po, Merry Christmas, advance Merry Christmas po sa gabos na concessionaire kang Prime Water, Iriga City Water District. And ina-assure mi po na padagos mi po na papakarayon ang serbisyo kan tubig hindi po sa Iriga. And duman po sa may mga problema, mag-ano lang po kamo, pwede po mag-email sa office or mag-chat po sa FB page mi po para ma-action na lang po kaagad kung ano man ang problema po sa indo sa tubig po. And in-encourage ko rin po si mga concessionaire na mag-login po duman sa Prime Water app po. Para duman po kaya nakalag na sa tuya pong bayadan and pwede mo po kita duman magbayad. And ma-check naman po duman si mga previous na pong mga resibo. And gabos po na related sa Prime Water, mahiling po duman. Sana Sir Johnson ibalik nindo so information dissemination campaign nindo makatabang man kami sa pagdiseminar sa indo mga impormasyon sa publiko. Sige po. I-ano po namin, paabot ko po sa central management po namin. Opo. Importante po kaya yan, Sir Johnson. Tangaling dahil kamo pinuputak tining tuyaw. Yeah po. At least may katabang po kami sa pag-info sa mga concessionaire. Yes, Sir Johnson. I will be looking forward to it. Yes po. Opo. Salamat. Yan lang po. Thank you po. Merry Christmas advance. Okay po. Merry Christmas din po. Salamat Direktor, mga tugang, magayon pala, maray pala pagparkaulayon tani si BM Johnson, tamaray magtarang pala niyo. O tsaka dyan mo na mamatian na may pagkaaram siya sa iyang pinagpupugulan na pwesto. Correct. Kumbaga sa eksperto na gad niyo kanano ba pero ubin pa siyang gilingon. Pero sabi ko na sa magpapitong maray kaysa kay o si Marichan. Mas gwapo. Mas hindi lang itong kumanta. Mga Christmas song Pero sa kita mag-coordinate kay BM. Kaya itong supigahagad ko sa iyang pabor, baka ko itong sabi mong looking forward
ano na, kumbaga sa ano, Lansarin i-include na. nila da sa consent. Ay, salamat. Para ang RPNDCKI is a priority partner for information dissemination drive also of the former Iriga City Water District and Prime Water. Ang RPNDCKI magiging inaapod na official partner ninda sa pagkatod nin informasyon, programa, activities, project, update. Tapos kung ikaw mga data inaasahan na biglang napapatudan ng supply ng tubig, dayan pala ibang mga lalabot na hindi at least may mga announcement yung kita permi kaya. So alis antisipasyon pang Bareta. May mga antisipasyon pa. So alis na sa iyang opisina ini po si Joey Lim. Salamat nagbabareta. Salamat sa imo ka abana ka Joey Lim. Alat ko na. Rinconada Inquirer Radyo Patrol. Okay. Back to back report yaon man ang lalaking mapagmahal. Ang satuyang senior reporter ang babae na pati ang lalaking maraming nagmamahal. Philip Kaya ginigibo na akong babae. So kung sumiduros baga dyan, maray man itong sa paagi mo, na ipaabot mo sa water district, sandang kahagadan? Oo, haloy na yan, pagpapareklamo na wara-warang tubig, maloyan tubig, yan sa river unit. Lalong-lalo na dyan sa barangay Lamidanya. Oo, maray man to. Okay. So, kuyan, at least, mission accomplished na. Naipaabot na. Yes, sana diretso na magkusugan pressure kan tubig dyan. Pero magayon kayang ngunya na ibaan namamayo dyan, o kan itong masakit sa kaulayon ngunyan very accommodating si Sir Johnson Tan. Kunyan kaya gaya dyan ni Jackie Chan. Tan bako Chan, loko tama na ako Chan. Hey, good morning to Vice Mayor Vic Ramos kan Banuanin na Bato. Ayaw mo. Si si Mayor. No comment. Pag kay Mayor, no comment. Sige lang. Basta masakit. Basta Merry Christmas kay Vice Mayor, Vic Ramos. Vic Ramos, yeah. Advance Merry Christmas ng teg. Taanggot mo naman ang mga idong ini. Nakahiling ka aning gwapo. Nakahiling gwapo. Konsena kung magtangod, birming anggot ang mga ayaw Ay, tentasyon ka kaya. Dyan sa Banuan ka na buhi sa Bipinsan, may mga nagluluwas na issue na inisubot na si Bukal Shainoble saka si Bukal Tinaan Unyate. May mga nagiginibo dyan sa Sangguniang Panlalawigan, pambira. Ay, kuyan kaya. Taon mo na sindanin sarong taon na honeymoon period. Tadi pa man ni Daaram, baga bago kaya. May pinag-a-adjust pa. Pero sa masunod naman, pagkasiring pasinda kayan, ay abana. Saka nagsimbag man si Bukal Maninoble. Ay bako si siya pala no Bukal. Sabi ni Bukal Shainoble, may pasar naman na kaming duwang ordinansa dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Kami nga ni Bukal Dunan Unyate. Nagpaluwas kaya ka na isyong yan si dating consulting Villadares saka itong sarong para surat baga na pick upod pati ni Bukal Shainoble na lola. Iyo. Si Estado mo yan? Iyo. Nagsusurat nin Bareta sa lokal. Yan. Pinasadaan man ni Bukal Shainoble kaya lola. Pero nga, sala man ang paluwas mo. Ikaman nga ni Nongting,
taro man. Iyo. Pambihira niya ako. Gusto mong At sabihin, ninong, gusto mong sabihin si ay Noble, ninong si Ting Villadares. oo, ninong sugot. Ay sinasadir eh. Sinasadira na rin. An ihada. Ay, pambihira. Pero araw kaya. Ayan. Na kung makonselo mo ng mga Okay lang. official na yun. Okay lang magtuyaw. Okay lang magtuyaw basta konstruktibo. Oo. Okay lang. Itong tigapod niya ang lula, minsan kadakol bagang nadadanyaran ng mga opisyal ka, lokal na gobyerno dyan sa Banuan ka na buhi. Kaya ito, pinaluwas man si dating alkalde Mardia Ginillo na subot, nagpaparalamyer na sa natang na COVID niya. No? Ay, siguro. Kaya suya man si Mayor Margie. Dahil nakita mga komentaryo kan ba? Yan, bahala man sila. Ano mo, kanya-kanyang diskartean mo. Direkto man yan. Sabi nga ni Ken, yan ang freedom of the press. Kaya lang, magluhay man. Yan. Oo. Pinaluwas man kayo na si Consial Marlon Tabaldi. Imbel ko subot sa mga kwari dyan sa Barangay Dilape. Bako daw totoo? No comment pong giraraya ko dyan. Garo, totoo man. Aram mo, sabi kan mga may edad na, mga kagugurang ta, kapag may usok, may apoy. Tapos, pinagrade ba ito kan National Bureau of Investigation? Ang ngunya, naanggot si Kapitan. Anggot. Oh, yeah. Tapos, sinali nga ni baga siya sa pagka-chairman kan Committee on Environment. Talagang damang kaya, bakong angay. Bako man kayang angay. Tinanggalan dyan rin Committee on Environment. Kaya ko yan. Regulator, pagkatapos, ikan offender. Kaya, nagpapaluwas na may katotohanan man. So, pinaluwas na bareta, laban sa iya. Nabintot-bintot pala. Yan. Tapos, tinapod ba so mismong NBI na nagdakop. So, Environmental Management Bureau. Ano so kinaluwasan? Totoo? Mayo man nangyari. Pero totoo da. Ang papatotoo na tinutok doon na ba si Rafael Lo. So, yaon sa Pulangi. Ay, bistado tayan si Paingno. Ay, Paingno. Ay, pambira. Rafael Lo. Ayo, bistado tayan. Ano pa, nawara sa issue, kay Consul Marlon Tabaldi, na yun subject naman. Si Isay man pinag-divert sa issue. Kaya niya, araw sa nakayan ng pag-official pala, napapaarog sa nakiton. Ang investigasyon. Ano man ngeton, kamo pala nga bang opisyal, kamo sana makayos. Garo, katapang. Kami ngaya po. Ay, nakabukta kayo dyan for official use only. So pala sila ngayang official pwede makayos. Kami pala nga, di man. Pag mga official, use siya na pero. Ay, maana. Kaya nga ako makonselo kung minsan pag araw kayo ng mga investigasyon, napaporan sana ta, official. Amo. Oy, nag-abot na si Lalab mo. Yak! Ang pangirit pa tayo itong mga kampang yung taga-Tasuray ko kasod na. Willing na kasi daw mag-sponsor. Ay, talaga? Oo. Puro kontribusyon niya kita sa mga pag-iribatang meter reader. Marahan plano. Iyo baga sa pigdadali ko sa bagot ha. Irakman. At sinugusan na sindakan opisinang maningil. Ayan nakakadapay mga paglambastar pang inaabot ninda, pagtatakot. At iba man. Ano ba bako man? Sinugos ng mamutong? Amo. Titigbas na. Irakman. Irakman ka na. Makul mo ako. Irakman putulan. Nabaraputol. Yan na. Putulingan yung raw nga. Taputlon ko manika. Irakman.
Dahil mo man ang buhay mo dahil sa sakripisyo. Nasakit yan. Okay na daw, mahanap mo. So, yun sabi pinsanan sa kong mga heras na informasyon. Alitigdi sa kuyang location ninyo si Philip Paracena, RPN, Radyo Ronda. Rinconada, Inquirer, Radyo Patrol. Salamat sa imo, Senyor Philip Barasina. Irakman kaya kan mga ay baana. Oy, pero mga tugang, ito yung pigyasabi kitong ito dawang representante dyan sa representante kan Rinconada dyan sa Sangguniang Panglalawigan, mahayong nagiginibo. Igwa mandaan, nakapasar na mandaanin duwang lakdang. Maringaning tadain nakaiba si Saro pa, ha? Duwadaan mahayong nagiginibo. Accordingly, ha? Sabi sa report sa pinagsurat da kan sarong parasurat sa diaryong lokal. Pero mga tugang, pinahimutikan man. Taigwa daaman talagang naginibuhan. Kaya, sige lang. Siguro, aram nindo pagka bagoan ka sa pwesto, yaon dyan sa imong pagmasid-masid, asin paggamay mo sa pwesto. Mabalik kita, magkataos lang ka na eh. Rinconada, Inquirer. Be the first to know. Oras po niya. PS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado.
Tratado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package sa ML Moves by M. Luwelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. M. Luwelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako bukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na ko malabo ng mata ko. Lagi na wutri ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Si Manding na Kalusaryon sa Rinconada. Inquirer with Rinconada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Okay, alright. Ano mga tugang, Kapilip, pwede ka na maglaog. Makaagi ang alas 9 ng pagkaaga. Alat-alatong tata may interview da si Kapilip. Alright, okay. Yaon na sa linya. An sa tuyang pagiribas si Senior Reporter Philip Barasina. Kapilip! Rinconada. Inquirer Radyo Patrol. Kapilip, pasok! Salamat, Pinsan. Good morning sa mga parantabay niya to. Makaulay niya to si Kagawad Manolo Fiano Luzon sa banwaan ni Nabwa. Saro ini sa mahigos na konsyal ka na banwaan ni Nabwa. Saro pa dyan, saro pa, apura kan may nagiginibo, very approachable yan si Konsyel Luzon. Ayo, pag-abot sa mga pag-entertain sa iyang mga constituentes di sa banwaan ka na Nabwa, automatic ini may nagpapara duwa-duwa. Ipasa sana ang linya kay Konsyal Manolo Fiano Luzon, live po kita sa RPN DCGI ang korpo si Manding Sarion. Hello po, Sir Manding. Maray naramrag po. Kanina sa kasangamin pong listeners kan RPN. Okay po, ma'am. Good morning. Opo. And, good morning po. Advance Merry Christmas, ma'am.
Same tayo. Christmas na po talaga ang feeling ko. Taigwa na akong Christmas tree. Ayan! Kung ko na magyan po ikasadi para mameta po ika-personal. Ay, Sabi ko amo kami kay Sir Philip. Amo po, ma'am. Dahil ko para na ko ay nabisto si Sir Manding. Ay, oo. Pero maski di kita magkabisto, ma'am, dakol ko na dangog kanimong maray na akumplisimento dyan sa Nabwa. Oo. Pero Sir Manding, nagigiro man ako sa maray na kuha bilang usad pong public servant. Binigibo ko man po. Na maray na serbisyo po sa Dibanwaan na mo, sa Dinabwa po. Ay, amo po. Ma'am, sa presente, ano po ang papanday mo nga na mga lakdang siton pa Nabwa? Amo po. Kuha po, Sir Manding, bali, usad po akong, yan bilang usad pong optometrist. Ako po, ngayon pong Lunes, nagpuan na po sa free eye consultation ko po. Nagkiyan po ako sa Barangay Inapatan para po matawan po sa libreng konsultasyon ang mga taga-Inapatan, buko po sa lang sa mga senior citizen, kadto po. Senior citizen siya na po, pinag-eye check up po dahil ako po usad po akong committee chair sa Committee on Senior Citizen, PWD and Retirees. Pero ngayon po, pinagbawal na po kaya sa pagtatao ko po sa mga reading classes, ninhuli bawal ka organization na mo. Kaya ako po mag-undergo po ako free eye check up. And kinigpagibo po sa complete eye glasses, pwede pong mag-iyan sa kada dawa sa ring i-optical, makibibisara kang tawan sa dakulong diskwento ang mga pasyente na na-check upan ko po. Uy, very good. Magayonon po yan, ma'am. Magayonon po yan. Po. Saka, po sa Manding, bali, pong kuwa, habang nag-uulat ang mga pasyente, nagpa-snack po ako, nagpakaon po ako. Ay, sa mga nag-iiyan. Amo po, gigibon ko pong proyekto. Sayang. Pa po, naginigibo ko po, Sir Manding, po, pagbibisita po sa mga PWDs sa kada balay po. Sa mga PWDs po na diri po natatawan sa atensyon, binibisita ko man, dinadaran ko man po sa mga makaon, ipinag-uunga ko man, ang po bagang usad na presensya, nakakatabang para ma-uplift po ang buhay sa usad pong tao. Lalong PWD po sila, mga diri nagluluwas sa balay. Usad po, nagkakapira na po, diri siya na po ako, Sir Manding nagpo-post, medyo uda po ako hilig mag-post. Pero, amo po ang usad na ginigibo kong proyekto bilang usad na municipal kagawad, as in bilang usad na chairman ka PWD, Committee on PWD, nag-iiyan po ako sa mga barangay na agko PWD ng isiyan ko, dinadaran ko po sa Makaon, sa Bulong, o matawan sa Sintabo, kinag ko mga babakalo na bulong. Opo. Ma'am, i-recommend ko raw si Philip Barasina. Kasi pwede na mo ikang i-picture sa... i-picture po na mo ika sa next, adi po mga next endeavors mo yan, dapat matawanin documentation ni Ka Philip para po sa ipinagpo-post po kaya na mo sa website na mo yan, mga sirikan. Opo. Amo po. Tapos po, sagpa po. Abo ko po kintaw nang sabihin kailang na i-open naman siya na. Opo. Bilang usad po sa transportation po, atabang ko man po sa mga transport group sa kada toda po. Nagpaparaffle po ako. Para makatabang po ako ka mga drivers po. Nabayad ko po kaya, sabi po kaya kuha mo po, Sir Ana, ang clinic ko po, kaabay sa mga terminal. Naman ko po, dakol po ang mga driver na diri nakakapagkayod na nakatulong kayo dahil po nga nigati ko papasayero. Kaya medyo nasasakitan po sila kamal pakagasolina. Naisip ko po sa pagtabang po bilang municipal kagawad man ako sa Bidori sa Dibanwaan, nagpaparaffle po ako sa kada toda mig grocery ko worth 1,000. Ipararaffle ko po usad sa na pong driver amig ko. Tadi ko man po kakayaw na magkadarwa o tulo. Kada toda basag ko sa na ako maitabang nasa kanda na sa namanan sumabunot ko, i-share man sa kapwa niya driver. Saka ginigibo mo po siguro, regular man po whole year round. Apa. May mga pagkakataon pa man sa iba na di rin mabunot. Amo po. Kaya sabi ko nga napundusan ako, napamanila po kaya ako, Sir Manding, na i-continue ko naman muna.
kuwa. Ay, amo Weekly po. po, napundusan ako pagpa Manila. Ay, malaka noble po kito na. Laka noble cause po kaginigibo mo pong ma'am. And ako po, kinan ngamin na mga konsyel arog ka nimo, sus marsip. Baka, iba man kaya, nababayad sa nakuno ka di mga konstituentes kung may kampanya. Oh. Pagkatapos ka eleksyon, di na nababayad. So, magayon pa ginigibo mong pambuburo bisita, ay dakulo pong bagay yan, magtaong alibyo mambasang sa tuwing mga kababayan. Ano po? Po, saka ko Sir Manding, maray man po maiiyanan mo, Sir Rata. Maray man po maararumog naman ang mga boses nila, kinuno mga problema nila, kinuno man na maitabang na mo dawa sa sabit na bagay. Opo. Marunod na sila problema nila. Kita baga? Sa personal ta. Makasabi sila kita ka problema. Tadawa diri na susod. Nababawasan po baga? Opo. Nababawasan. Nababawasan sa stress. Oh. Po, number one, lalo nga na pandemic. Yeah. Number one na problema, sintabo. Yeah. Kung sana ka na po mag-ungakin unong problema, dawa diri makatabang. grabe ng kagaanan po sa buhay. Kaya po ang Sir Manding, mga ginigibo po man na kuha po sa ating ibanuaan. Ma'am, diri mo po ang pagliwaton. Pero mo pong arog ka na gibon mo nagtatoy kang inspirasyon sa kanimo mga kababayan. Po ba, sabi ko nga pakusugon sana ako, pamilya ko, man. Po. Sana pagtabang ko. Kaya po ang sabi Sir Manding, sige sana pangagji. Tada man ibang tumatabang ka na to si Amang Diyos. Ay, po. Ako nga po, ma'am, sabi ko, sabi mo bagong nagboboro barangay ka, nagkuha sa konsultasyon. Sayang, diri ko na sapon nagpakonsulta ako sapon. Ay, kung isip ko sana. Po. Oo, kasi okay lang po. Subject for change na kaya. Subject for clinic ko. Subject for change na kaya ding visual. Para ma-personal tama ni ka. Kasi Sir Philip, di taingod man kay ading padi. Kaya ka-close ko, daan ko man po ako ngud na padi. I see. Po, pariwa kami kading mga ngud na padi, mga religyoso. Kaya sa adi si Sir Philip, mag-iyan po adi sa adi baloy, noog na Sir Philip, pagka pinasiton. Di na ako kadi mag-aalangan ngud ko naman sa nadi. Feel at home pala na po. Feel at home, kaya daw wala ka panbaloy ako, nag-api na ako man na Sir Philip, din ako magsasalida. Lulog na sa nadi, kaya isi nadi kading mga igin ko. Nagswerte naman kito na amigo kung ito na. Tapos si Sir Rocky. Ay, ma'am, nang gayon po, kana mga programa mo, pagpadagos mo po ma'am, and kami po, particularmente ma'am, ading Rinconada Inquirer, magsuporta po kanimo. Po, mabalos po Sir Manding, tabangan ninyo ko ipangagi para makatabang pa. Po. Dawa mo yung sabing God, sagatikot na paagi, nakatabang. Po. Lalo, inganya ron tapo ikang sponsoran man na ding programa ko. Po Sir Manding, dapat problema. Sir Manding, pwede pong mag-plug. Sige. Adi kaya, igin ko nagpaparabaway baliad, adag ko po kaya negosyo, di igin ko, Pathat, sabi po Barangay Santa Cruz, Nabua Camarines Sur. Kim ko na po, padaranta po kamo sa free food, namitan man ninyong amalang siram na pagkaun sa di Santa Cruz, ako po mga promo. Ako po mismo nagigibo ka palaman ka burger, kaya siguradong malang siram. Ay, galing. Po. Tapos po, sisig, padaranta po ikakin ko, no? Para manamitan mo po. Baysin na po tayo pag-plugging tayan. Po, Sir Manding, thank you so much. God bless, ingat po. Padaran ko po ikaw, ma'am, sa padaran tayo ka sa proposal kay Philip. Po, mabalos. Sir Manding, nice meeting you. Sana po in person, mamit pa po. Po, nice meeting you too, ma'am. Sir Manding, thank you. Thank you, God bless. Ingat po. Bye-bye. God bless. Yan, ka Philip. Yes, initabi na pagkikipagulay niya ko sa Alabia Alonso na kunsal ka na Banuanin na Nabua, si kunsal Manulogsiano Luzon, tugang ni Father Loyoksiano. Kadakol pala na kadakol pala ang aktibidad ni Ma'am Manolano. Kadakol siyang mga, sabi nga ni Kian, pinagigibong ayuda, pinagtataong ayuda sa mga taga-Banuan kan Nabua. And, iyan na.
Ay, igwa. Yaw na pala. Oy, good news na, ka Philip. Yaw na sa imong ATM. Sana all. Yaw na sa imong ATM. Masundo ka na. May marhay na bareta ang niya na pagkakita. May darang swerte. Si Prime Motor. Sige, rabas na pa si Ring Digde. Para mas may sundo mo na sa Ganahan Kandaga, nakaulag nato si Conchal Manolo Ciano Luzon, Niman si Philip Barasona, RTN Radyo Randa. Rinconada, Inquire, Radyo Patrol. Salamat sa imo ka Philip asin kay Konsihala Manol Oxiano Luzon. Ito ugang palan ini ni Padre Louie Oxiano. Kaya mampalan mga relihiyosong tao. Ano? So, mabalik po ang programa. Tapos lang po kani. Rinconada, Inquire. Be the first to know. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hello sa lahat ng mamis dyan! Gusto mo ba maging star mama? May na-discover akong napakagandang bonding time for me and my kids na surprisingly, na-e-enjoy pala nila. Ito ay ang pagpe-prepare ng Star Corned Beef Chunky Cheese Meals. Naku, tuwang-tuwa yung mga anak ko. Ngayon lang din kasi nila nalaman na sobrang mai-enjoy nila ang sarap nito. Di lang yun, masaya rin kasi nilang nabubuo yung mga paborito nilang merienda. Mas madali kung naluto nyo na pala ito at saka nyo sila hayaang pumili at gawin ang favorite nilang merienda like corned beef sandwiches, puto na papalamanan ng corned beef at iba pa. Nakapag-banding na kayo, natuto pa sila sa kusina. Meron pa silang merienda na Star Lakas, Star Sarap, Star Sulit. Yan ang Star Mama. Kaya bili na rin kayo para star ka na rin ng bonding time. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Malinaw na pagdiskuter kan mga isyong napapanahon. Rinconada Inquirer. Bueno mga tugang, 25 minutos, makaagya na alas 9 ng pagkaaga. Uy, ini pala na. Hali po sa manehemento kan Kasureko 3, pinapaisi ko po kamo sa paagi kan sa endang surat sa Satuya na magkakaigwanin power interruption. Ayan. Ini po mga tugang, an abiso hali po sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, sa paagi po kan Kasureko, ipinadara po sa Satuya ngunyan, schedule of power interruption to Kasureko 3, Iriga 20 MVA, Nabwa 10 MVA, and Bula 10 MVA load and substation. Iyo po iniansendang power interruption kan NGCP. November 19, 2022, Saturday, 6 a.m. to 6 p.m. 12 hours po yan. Susmarsip na ko. Sabado po mga tugang. Entire coverage area kan Iriga City, Baaw, Balatan, Bato, Bula, Buhi, and Nabwa. Kwa po yan mga tugang. The whole coverage area kang Kasureko 3. 12 oras sa Sabado. November 19. And then, uliton po yan mga tugang. Kan NGCP. November 30. Wednesday. 6 a.m. to 4 p.m. 10 hours. Abaan ang lawig ka ni. Kuya na naman kita. Magastos na naman sa gasolina. Ano? An aktibidad mga tugang nagigibon kan NGCP, replacement of current transformers in Naga substation, preventive maintenance and corrective maintenance along the lines. Yun po yan. Ma-check sindakan sandang mga linya, as in riribayan da mga tugang so transformer kan NGCP dyan sa Naga substation. Sabi mga tugang ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Oboxit, as in mga tugang iyan po paghandaan as in pagka nagpa-brown out po o blackout, dai po kita nung kamagdut-dut kan mga linya kan Kasureko. Anytime mga tugang, ibinabalik ninda without prior notice. Pagkatapos kan sendang trabaho,
ibinabalik ang supply. Ano kung nakadot-dot kita dyan sa wire? Eh di baka makuyang kita. Pati masangan ang buhay. Kaya yan, always, sabi nga ni Kayan, please consider our distribution lines always energized. Okay. Yan po mga tugang huruhalaba. Huruhalaba mga tugang na power interruption. As in, bago po ako magsibog sa tuyang programa, gusto ko pong paabutanin happy birthday to my ever beloved daughter, Leslie K. Divilla Sarion. Nini, happy birthday sa imo wherever you are. Okay mga tugang, sa paagi ko kan birthday song na inaalay ko sa kuyang beloved daughter. Sayang ka man nini naduduman. Dahil mo pabayaan si Papa. Saka si Mama. Saka sa imong mga mahal sa buhay. Meron po kaming giyahan. Okay, namaaram na po kaya ang aki kong ini. Pero birthday niya ngunyan. Alright, sa pagi po kani mga tugang, kita dikit-dikit na pong namamaaram sa tuyang programang Ringkunada Inquirer. Sana po mga tugang sa aga magkairintindihan pag-iraray kita. Asin magkairibanan sa tuyang programang Ringkunada Inquirer. Ini po si Manding Nakaryo Sarion, nagpapaaram asin